gulay. Okay na yan. What's up guys? Ito kami ngayon sa bundok. Kukuha tayo ngayon ng mga kain. Luto tayo ngayon saging. Saka kukuha tayo ng ibang mga prutas. Kaya samahan nyo kami guys hanggang sa uli. Guys. Ba. Makasa. Wow, dami ah. Dami ah, isa lang ah. Wala nang bunga. Guys, ito yung saging natin. Tignan natin guys, minuto na. Yan. Nanuan mo to po. Hindi pa sinasabi ng Tantara yung isa namin kabugok. Kain tayo saging guys. Yan, kain tayo. Buddy. Kain tayo. Uy, bungkok. Saging. Hello. Guys, kain tayo saging guys.